Pesos na bigas iaalok sa vulnerable sector sa Distrito 6. Para sa detalye ng balita, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Iaalok sa mga vulnerable sector sa Distrito 6 ang nasa 20 pesos na bigas sa ilalim ng kadiwa ng Pangulo. Nasa 6,495 na kilo ng bigas ang nakahanda at nakaabang na mabibili ng mga senior citizens, 4-piece members, solo parents at PWDs. Hanggang sa 10 kilong bigas lamang ang maaaring bilhin kada mamimili. Maaaring makabili nito ngayong araw, August 6, 2025 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaaring makapamili nito basta magpakita ng valid identification para sa verifikasyon. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.